Hi guys, so for this video, ang gagawin lang naman natin ay paano ba gawing webcam yung phone natin. Okay, so ang problema kasi ngayon sa mga laptops ay yung katulad ng laptop ko, lumang version na kasi siya. So yung camera niya medyo malabo. Okay? So paano natin gagawin to? Okay, so kailangan mo lang ng phone na mas okay siyempre yung resolution, and then yung Droid cam na app. Okay? So una, punta tayo dun sa website. Ito. So ilalagay ko naman to sa link. Ilalagay ko yung link sa baba. So click lang natin. And then yan. Okay. So ito, meron na kasi akong Droid cam. Okay, yan. Then punta tayo dun naman sa phone. Same din. So, una tayo sa Play Store. Then, Droid Cam. Ayan. Okay. So, installed na naman si Droid Cam. So, gawin ko, open ko lang siya dito. Okay. So, si Droid Cam, meron siyang choices na ganito. Either yung back or front. Depende sa phone. Kasi meron tayong mga phones na mas malinaw yung sa harap. Or, syempre, madalas naman mas malinaw yung likod. Pero dahil marami na tayong mga selfie na phones. Okay, so dito sa akin yung back yung pipiliin ko. Okay? So may choices din dito for settings. Yan. Keep device awake. Mga ganun bagay. Okay, so pwede na naman din natin siya gamitin as microphone. Okay? So pwedeng laptop na mismo. Okay, so back ko lang. Then buksan natin si Droid Cam dun sa PC natin. Okay. Pagkalabas ni Droid Cam, ayan, nakikita natin na meron siyang pinaprint na device IP tsaka yung device in Droid Cam port. Okay? So ito, makakuha natin siya dun sa phone natin. Okay? So ito. Okay. So importante pala for your para mag-connect sila, yung sa Wi-Fi natin, nakakonect sila sa isa. So dito, ayan, Android APD. So same dito sa phone, Android APD. Okay. So pag ganyan, kaya natin pindutin yung start. Okay, so yan. Kaya siyang gamitin as camera. Okay, so huwag niyo napansin itong mga sampay sa likod. Okay. Yan. So, pag ganyan, buksan natin yung zoom natin. Okay. So, pag tinignan natin, ito yung original video or yung camera ng laptop. Ayan. So, medyo malabo siya. Ngayon, papalitan natin yung sa droid cam natin. Okay. So, much better, di ba? Okay. So, clear naman. Okay? So, depende kung anong gamit ng phone. Ito, hindi ko maalala kung ano yung kung ano yung resolution ng camera. Pero yung current gamit ko for this recording, ano na kasi to, ibang phone na alam ko mas okay yung resolution niya kumpara dito. Okay? So, ganun lang naman siya gamitin. Okay? So, ayan, hindi mo na kailangan bumili ng webcam. Kailangan mo lang is another app on your laptop and PC. Laptop, PC, or phone. And, yun nga, connect ka sa same Wi-Fi, and then gamitin mo yung phone mo. Okay? So, yan. Sana nakatipid kayo. And thank you for watching this video. Bye.